What's up, guys?
Guys, good morning. Guys, yung niluluto ko yung sobra kong lechon bili. Hindi ko naubos. Ako lang naman kasi isa kumakain. Yung ginawa ko yan, niluto ko, lechon paksiw. Lechon paksiw naman. Walang nasayang sa mga niluto ko. Last day ko na pala ngayon dito, bali bukas. Aalis ako dito ng mga 7 o'clock siguro. O mga 8. Last 10 yung flight ko bukas. Bakbakan na naman. Ilang ano lang ba yung bakasyon ko? Dumati ako dito. Mahigit magdadalawang buwan pala. Trabaho na naman. Tuloy-tuloy na yan. Kasi pagkatapos ko dyan, parang mga April na siguro yan. Tapos, June. Baka di ko alam, baka pag sa company namin, bahala na. Titignan na lang kung makapagbakasyon. Kasi tingnan natin ito, baka dumikit na.